Nandito ka ba para magnegosyo o nandito ka dahil sa hotdog ko? Oo, tama ka sa narinig mo dahil hindi po hipon to. Hotdog ang main ingredients natin dito. Sa halagang 70 pesos na puhunan, ang kabuuang kita ay 3,840 pesos kada buwan. Pero depende pa din yan kung ilan mabebenta mo dahil 4 na hotdog lang ang gagamitin natin dito. Paano pa kaya kung makabenta ka ng 8 hotdog kada araw? Panigurado, mas doble pa ang iyong kita at ikaw ay mapapa? Wow! Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong Lokong Kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay Hotdog Tempura. Isang hotdog pa lang to pero 8 na ang nagawa ko. Tingnan nyo guys, parang hipon talaga dahil may buntot pa. Original recipe ko po ito kaya panigurado ikaw ang unang magbebenta nito. Masarap to guys at siguradong papatok talaga. Mura na ang puhunan, malaki pa ang kita. Kaya sana matapos nyo itong video ko na to dahil tuturuan ko kayo ng tipid tips at ituturo ko din ang special sauce ng hotdog tempura natin. Siya nga pala guys, pwede nyo gamitin ang mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong matikman ng hotdog ko? Magnegosyo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap tames. Oh yes. Gagamit tayo ng 4 pieces Jumbo Hotdog para sa puso mong laging nadudurog. Guys, bossing hotdog ang ginamit ko dito dahil mas mura to. Pumapatak lang ng 7 pesos ang kada piraso. Kalahating shrimp broth cubes. Guys, hindi na tayo gagamit ng asin at paminta dahil ito na ang ating gagamiting pampalasa. Nor, baka naman. Isang pirasong itlog para sa mga nakanganga habang natutulog. Gagamit din tayo ng 1 tasang harina para sa boyfriend mong ML ang inuuna. 1 cup of bread crumbs. Guys, yung pinakamurang bilhin nyo para mas makatipid kayo. Gagamit din tayo ng mantika para sa kalsada nyong sungka-sungka. 2 kutsarang asukal para sa mga magjowang hindi pa din legal. 2 kutsarang toyo para sa mga misis na hindi na sinusuyo. Gagamit din tayo ng 1 kutsarang suka, pampaasim ng ating mukha. 2 cloves of garlic para sa amoy ng kaibigan mong mabagsik. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, hiwain na natin ang hotdog. Tatanggalin natin ang magkabilang dulo nito. Siya nga pala, 1 hotdog na lang ang ipapakita ko para mapabilis tayo. So ngayon guys, hahatiin naman natin to sa gitna dahil gagawin natin tong 8 piraso. Kung mapapansin nyo, dahan-dahan ako sa paghiwa para pantay-pantay ang kapal ng hotdog natin. Kapag kasi sumobra sa nipis ang isa, may tendency na babali yan kapag nilak natin gamit ang toothpick. So, okay na to guys. Next, gagawa natin ng buntot ang ating hotdog para magmukhang hipon ito. Hihiwain ko lang to ng dahan-dahan at ititira natin ng balat. Ulitin lang natin ang ganitong procedure sa remaining hotdog strips natin. Kaya sa mga curious dyan kung anong itsura ng hotdog ko, may buntot po ito. So ngayon guys, kailangan nating gayahin ang hugis ng hipon. Gagamit ako dito ng toothpick para mapanatili ang shape ng hotdog natin. Don't worry guys dahil tatanggalin naman natin ito mamaya after maperito. Make sure na lumagpas ang dulo ng toothpick nyo para hindi matanggal ito. Mga kaloko, heto na nagawa natin sa 1 pirasong hotdog. Ang dami, no? Next, kailangan natin itong balutan ng harina para kumapit ang butter natin mamaya. Kung mapapansin nyo guys, hawak ko yung buntot ng hotdog natin. Para hindi ito malagyan ng kahit anong coating,
Kailangan kasi mapanatili natin ang red color nito para magmukhang buntot ng hipon talaga. So, heto na yun guys. Iset aside muna natin to dahil gagawin muna natin ang batter. Mga kaloko, kalahating shrimp broth cubes lang ang gagamitin natin dito. Tunawin natin to sa mainit na tubig. Pero kung gusto mong tunawin to sa pamamagitan ng mata mo, sige, titigan mo. Diba nakakatunaw ang titig mo lalong-lalo na sa crush mo? Ay, tiki. Next, paghaluin na natin ang harina at ang tinunaw natin na shrimp broth cubes. Then, ilagay na din natin ang isang pirasong itlog. Importante ito guys para kapit na kapit ang batter natin sa ating hotdog. Haluin lang natin itong mabuti para mag-combine ang ingredients natin. Tapos, unti-unti tayong maglagay ng tubig para matansya natin ang lapot ng ating mixture. So, kapag ganito na kalapot guys, it means okay na ang batter natin. Mga kaloko, isawsaw na natin ang hotdog sa ating batter. Make sure guys na babalutan nyo ito ng todo para hindi lumitaw ang kulay pula ng hotdog natin. Next, balutan naman natin ito ng bread crumbs. Alam ko naman magaling ka sa balutan, lalo na kapag may handaan. So, heto na yung guys, ang ganda ng itsura. Ulitin lang natin ang ganitong procedure sa natitirang hotdog natin. Okay na to guys, pwede tayong magpirito. Kapag mainit na ang mantika, pwede na natin ilagay ang mga ito. Actually guys, hindi ko talaga nilalagyan yung gitna para hindi ito agad masunog. Induction cooker kasi gamit ko kaya sa gitna nakafocus ang init nito. Baligtarin lang natin to para even ang pagkakaluto ng ating hotdog tempura. Kailangan kasi maging golden brown ng kulay nito. So, okay na to guys, ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Habang pinipirito ko yung natitirang hotdog natin, gusto ko lang magpasalamat sa inyo dahil 120k subscribers na tayo. Actually, na-receive ko na din ang aking silver play button, kaya abangan nyo ang unboxing video ko. Kaya kung di ka pa nakaka-subscribe, ito na ang tamang time para mag-subscribe ka sa channel ko dahil madami pa akong tuturong negosyo recipe sa inyo. So, okay na to guys, palamigin muna natin to bago natin tanggalin ang toothpick. Kaya habang hinihintay natin lumamig, ituturo ko muna ang paggawa ng sauce. Sa isang mixing bowl, ilagay natin ang 1/4 cup of water. Isunod na din natin ang 2 kutsarang toyo, 1 kutsarang suka, 2 cloves of garlic minced, at 2 kutsara ng brown sugar. Haluin lang natin itong mabuti para matunaw ang ating asukal. Next, tanggalin natin ang toothpick ng hotdog tempura. Syempre, kailangan safe ang binebenta natin. Paikutin lang natin to at dahan-dahan hilahin. Kung mapapansin nyo guys, kahit tinanggal ko na ang toothpick, ganun pa din ang hugis nito. Panigurado kapag nagluto ka nito, mauubos agad sa mga anak mo. Bago ka makabenta, sa kanila pa lang, ubos na. Heto na ang ating hotdog tempura. Mabebenta mo ito ng 4 na piso kada piraso. Siguradong kikita ka dito dahil sa isang hotdog, 8 ang magagawa mo. Maliit ang puhunan pero malaki ang kita. Kaya kung nagustuhan mo itong recipe ko na to, palike naman itong video ko. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Mr. Arnold and Mrs. Raquel Asombrado, Ma'am Sheila May, Ma'am Aika Nicole Bacolod, shoutout din po sa papa nyo na si Sir Art Bacolod, Ma'am Sara Sampayan from Saudi, na ginawang radyo ang video ko. Ma'am Rosemary Lorente from Quezon City, shoutout din po sa Lorente and Lim family. Ma'am Marla Lique, sana tama po ang pronunciation ko. Shoutout din po kay Akira and Kenji from Legazpi City. At shoutout din po kay Jihan Salapudin from TikTok. Pasensya na po sa mga hindi ko na shoutout. Natatabunan po kasi mga comment nyo guys. Comment na lang po kayo ulit dito sa video ko. Pasensya na din po kung medyo matagal akong mag-upload ng bagong video. Busy din po kasi ko sa trabaho ko. Isinisingit ko lang kasi to tuwing linggo. Ganyan ko kasi kayo kamahal.
Kahit rest day ko, tinuturuan ko pa din kayong magnegosyo. Ang drama. Maraming salamat po sa inyong panonood. Keep safe po and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating hotdog tempura. Bye-bye! Bye-bye!